So, pati pagmumukbang, ginagawa mo na. Panahin. So, kung may asin, kayo din ba? Yan, nalagyan ko siya ng asin. Ito yung butter na. Suka. Sabaw siya. Pang ilan mo na yan? Oh, no, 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 no. So, ito nga, tamang mukbang tayo ng balot ngayon, mga ka-feelinge. Ang lamig-lamig naman kasi ngayon, mga ka-feelingera, kaya magbalot na lang tayo. Ayan, pangalawa ko nito, may MQ kasi ako. Sarap niya sa balot. MQ chili garlic. Sayang. Sayang nagtapon. Wow. Oh. Ayun na. Hinati siya ng asin. Konti lang. Yan si MQ chili garlic. Siya. Look. Sapa. One more. Sapa. Grabe, takpan mo yan. Kinain na lahat.